Umabot po sa 13,399,954 ang kabuang halaga po ng food at non-food items na naipamahagi ng Department of Social Welfare and Development Office Region sa may mga naapektuhan po ng Bagyong Uwan. Ayon po sa tanggapan, katumbas po na naturang halaga ang nasa 21,458 na family food packs, 500 non-food items at 1,000 piraso ng ready-to-eat food sa iba't ibang panig ng rehiyon. Base sa pinakahuling datos ng National Disaster Risk Reduction and Management Council noong November 12, ikatlong Ilocos Region sa buong bansa na nakapagtala ng pinakamataas na bilang ng mga apektado na nasa 426,884 na individual o katumbas ng 122,044 na pamilya. Sa kasalukuyan, nagpapatuloy ang pamamahagi ng relief rehabilitation ng mga nasirang pasilidad at pagsasaayos sa supply ng kuryente sa mga bayan. Paalala naman ng tanggapan na anumang hinaing, komento at katanungan ay maaaring iparating sa pinakamalapit na opisina ng DSWD para sa agarang pagtugon. IFM News. IFM News. IFM.